Hello guys. Sa araw ito magluluto tayo ng spinach salad, okay? So guys, meron tayong spinach na hinugasan. Ayan po. Wash na po 'yan. Tapos meron rin tayong hinandang tubig na init. Ilaga natin 'yan. Pagkatapos pagkuluin. Ayan po. Okay. At isa ang bawang. Tapos okay lang. Tapos ipatong ang bawang na isa medyo malutong. So pinakainit. Okay. So kulit na ating water. So ilalagay na natin yung ating spinach. Apply garlic. So ito natin sa buling oil. Oil. Ready to put. Kita sa ating salad na. That's kaya. It's 2019, and you are listening to the great remix of DJ. Mga bata na naglalaro ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Mga bata na naglalaro ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Huwag ka nang malungkot.